Hi, this is Ron from ron.dj.com. So, here we go for another video na naman. So, nagkaroon tayo ng konting interest on this particular router by Huawei. Kasi karamihan ng mga nire-review or karamihan ng mga review na lumabas locally yung Wi-Fi AX3. Pero, budget tayo ngayon, hindi ko kaya at that time yung 3,990 pesos. So, pumunta na lang tayo din sa budget which a dual core may dual core processor this one is Huawei WiFi WS5200 which is a Huawei Giga Home 800 megahertz dual core processor, tapos meron siyang Wi-Fi AC1200, tapos gigabit Ethernet ports. And ito na rin yung video na first time natin bumili sa Huawei's own official store sa website nila. It took us a number of days. Medyo nagkaroon ng konting problema sa logistics, pero finally naman sa part naman ng Huawei Philippines is nagreklamo tayo sa customer services, na padala naman nila na maayos to. So ito yung tsura ng box sa harapan. So makita nyo yung mismong pangalan ng produkto, Huawei WiFi WS5200. Tapos sa likod, ito nakalagay na nga, dual core 800 MHz CPU high performance. Meron siyang apat na 5 dBi na antenna. Tapos ito nga, compatible siya sa Huawei AI Live app. So pwede ka mag-download ng AI Live app kahit wala kang Huawei smartphone. Download na ng Huawei AI Live sa Google Play, or kung yung Huawei mo is walang Google Play, wala rin problema kasi available ang Huawei AI Live sa Huawei App Gallery. And kung hindi ka naman team smartphone sa pag-manage nung internet, which meron tayong companion ng review, ang ginamit natin yung desktop dashboard on this one. So ito yung sample lang na itong Huawei WiFi WS5200 is good enough to cover 2 to 3 rooms. Tapos ito na yung specification. Napakita natin yung yan, so up to 1000 Mbps na Ethernet port support, kayang-kaya niya. Tapos ito isa siguro sa pinakamura na mabibili mong routers na may Wi-Fi AC support. Tapos MIMO. Tapos ito nga, may PPOE, DHP, static, IP address. Tapos pwede kang mag-setup ng guest Wi-Fi. Tapos virtual server at kung ano-ano pa on this particular one. So babaks na autofocus. So apakita natin yung loob na ito. So ito, pasensya na sa mga kumakahol na aso, since we're shooting this on a late night. So ito yung ito yung loob ng box. So ito yung 12 volts 1 ampere na charge, na hindi pa charger, adapter. Tapos warranty card. Tapos quick startup guide ditong Huawei WiFi WS5200. So pakita natin yung na talagang 12 volts 1 ampere. Yan ang para sa inyong kaniligaya. At ito na yung itsura ng Huawei WiFi WS5200 pag naka fold pa yung apat na antena. So ganito lang siya. I-unfold mo lang siyang pag ganyan. So ganyan ang itsura niya. Ang ganyan. Tapos ako lang kita din sa camera, focus natin maigi. Yan yung Wi-Fi, yung Huawei logo na naka ukit siya, ika nga. Tapos ito yung parang universal button nito. Pero actually, pag first time mo i-boot to, hindi mo kailangan parang more for WPS button to. Pero hindi ko na masyadong ginagamit. Hindi na masyadong gagamitin to. Sasaksak mo lang yung syempre ikakabit mo doon sa fiber connection mo, for example. Tapos with your LAN cables is aandar na tong internet to. And nga pala, meron nga rin palang kasamang LAN cable tong WS5200. So ganito yung itsura niya pag naka sa likod. Pag
naka-unfold na tong apat na antena. So nandito yung power slot, tapos ito yung one slot kung saan dito may kakabit yung may PLDT fiber ka. Yeah, naka PLDT fiber kami. Kung extend your antenna, ito yung provided LAN cable, or kung meron kang mas mahabang LAN cable, dito mo siya ikakabit para tapos meron siyang tatlong LAN cable slots, which is up to 3 devices. Obviously pwede mo siya ikabit. Tapos ito yung reset button. Tapos wala naman sa kaliwat kanan. Tapos ito yung sa pag nasa ilalim ilalim nung device. So nakalagay nga yung model, WS5200 V2. Siguro may version 1 siguro to. And of course may NTC logo, and ito yung QR code in case na hindi pa rin mahanap for some weird reason. Madali naman i-search yung Huawei AI Live sa Google Play or sa Huawei App Gallery. And ito yung mga VEDs. Ang napansin ko sa kanya is design wise, ang only option lang mo lang talaga na for this router is pwede mo lang siya ipatong sa mesa. Hindi mo siya pwedeng, unlike nung katulad nung for example yung 10 F3 na pwede mo na meron siyang butas, meron siyang slots dito sa kaliwat kanan para ilalagay mo lang siya sa pader, tapos nakasabit na siya sa dalawang pako. So medyo yun lang ang design flaw na nakita ko din sa Huawei WiFi WS5200. Pero sa pricing nito, currently as we check this one, nasa 1,299 siya sa official store ng Huawei sa Shopee. And when we bought this one sa sariling official store ng Huawei, basta search mo lang sa Google Huawei Philippines official store, nabili ko to ng 1,499, tapos may 99 pesos na shipping. Pero masulit for now na bumili sa Shopee kasi 1,299. Although ngayon doon sa sariling official store ng Huawei, it's 1,399. 100 pesos difference. So lumalabas mas okay pa rin bumili sa Shopee. And siguro that's it. Nakalagay na sa baba ng description yung written review companion on this one. And of course, please like and subscribe to this channel, and also follow Ronald DJ on the social media kung saan nakalagay dyan sa description below. So hopefully mabasa nyo rin yung written companion review on this one. Ito yung malalaman kung sulit kung pagkakabili natin ng Huawei WiFi WS5200. So this is Ron from ronaldtj.com. Thank you very much for watching.